Nagharap ang dalawang kampyon ng bawat division, ang Team Bugalyon at San Carlos, sa kanilang Battle Royale na ginanap sa Narciso Ramos Sports and Civic Center Gymnasium noong August 30. Dikit ang paghaharap ng dalawang koponan sa unang quarter kung saan nagpalitan sila ng mga inside shots. Nakatambak pa ng 15 puntos ang Bugalyon sa second quarter. Pagdating ng third quarter, na ibaba ng San Carlos City ang kalamangan sa 6 hanggang sa maitabla ito sa fourth quarter. Dahil sa ipinakitang determinasyon ng Team Bugalyon na ipanalo nila ang laban sa score ng 94-93. Todo suporta naman ang mayor ng Bugalyon na si Mayor Priscilla Espino at ang dating team captain na si Congressman Jumel Anthony I. Espino. Sa volleyball game naman, nagharap ang Team Bayambang at Labrador para sa overall championship. Sa unang set, halos makalahati ang lamang sa score na 25-13, habang sa second set dikit ang score sa 25-21 at sa huling set naman nananatili pa ring dikit ang laban sa score na 25-21. Wagi ang Team Bayambang sa Game 1. Inaasahan namang babawi ang mga natalong koponan at maging mas maaksyon pa ang laban sa pagitan ng mga kampyon. Isa ang Inter-LGU Unity Games sa mga proyekto ni Governor Amado Pogi I. Espino III na layong ma-develop ang camaraderie at healthy lifestyle sa mga empleyado at opisyal ng bawat LGU sa Pangasinan. Niza Ferrer para sa Capital News TV.